Kaya may obra magmula elemento hindi kailan panginoon ng hindi espada maging dahil sa ito ang direte ni malang kapitasan paling sabihin nasunan mong pigilan ituloy ang nasunod direte gandali ng katapatan mo sa Kristo galing kayo pa isunod mo lang hindi mo karamanan at piniglan. Lumapit siya hindi harapan ng Master of Heaven, Sir Ryan Ayaw Hazel. Kaya may obra panginoon at lumanan ng kanyang patat para ng mga kami pasulat na nanginigapa na ikaisipan na meron po na ipagayan ng Kristo sa Kristo sa akin. Nagkapan may hinihintsa bilang ganda ng magulong at upunan ng ipanibala ng kailangan ng ako, kapalubayan, sipagan at kakalato, pinasakan ng ibang hukyo. Lumapit ay hindi harapan ng alam Master of Sky, Brother Roger Lama at Brother Terence Lama. Kaya matapang magagawa ng pinabala ng gusto ng pagpapangataw kaya pinabala sa Internet. Narinig ang tutunan, hindi kayo ni magpalalo ng inyong panituan kasi kasikat kayo maaaring masama ni bigyan kayo magter, derwada, parating ang magter, magpanitindig, kapatid pangkala, ay may pagkakat, ay kayo magpapal. Hindi ko braga yung inyong kayo panikino. Tapi sana, nandiyan, itiglo, isipin yung kayo katungkulun. Itu memparating apa? Lumapit ay hindi harapan ng alam Master Roger, Brother Prince, Benedict Manansala, or Brother Caruana. Kami jemaah di Kenya di Medan di Bogor, boleh membawa kapal Salon, apostol yang diwakili segala ludas, bagi Tuhan Yesus ini nakakawal di Medan. Para di sana terdanan, diwakili kayu mandi, boleh kayu di Narapanihan, dari Medan. Para di Komo yang maninok dan Pagkapen, dari Medan. Lumapit ay hindi harapan ng alam Custodian Officer, Brother Evan Amante, Brother Richard G.D.O. Chico. Kahalagunan ay iyong kapaningatan at kapalatiling usamas di kalamitan material ng orbit, nagpapanulan ng pagpatira ng elemento sa siguro ng komunidad ng elemento at papanatili ng malinis at makatalakad ng mga anak ni Kristo at nanatili ang tapat kay kayang Kristo. Lumapit ay hindi harapan ng alam sa Brother Hansen Subo, Brother Jen Bustos,
Brother Ethan Baga, Brother John Carlo Meneses, Brother Anthony Librado, Brother John Kenneth Pamalate, and Brother Jas Adrian. Kaya kayo ipaniwala ang kailangan ng mga desisyon at dapat ang pusukan. Maging mapantay kayo para makinig kayo ni Mugin, lalo-lalo na dahil ang makalaan kayo ay ibabaw. Maging para kayo kayo isabihan ni sulit at isasyon, tuloy itiwala niya kayo maging adversity. Lalo-lalo na maging tapat at malang kayo para makinig kayo ni kayo komunidad. Simbolo ni kaya katutunan, ni kaya kulay papawalan ng kabiyasan, katapangan, kapatuliran, kapamanatol, at kasigasigan. Lumapit kami, inigawan, inimanamali, Apostle Dr. Sir and Christian Sponsor. Nagapamay ko sa disipulo ni Kevin Silver ni Dino, kapag pamanatari kay miyembro na ni Knights and Maidens of the Blessed Sacrament at in Pangapyanan sa Miguel at kaya sa kagablan na Diyente. Kaya ang miyembro ni Enrique, pinalanan ng lahat ng seremonya, mag-isang meron kayo kaligayang manimulo para iingalimay ng Diyos at para iingalimay ng bansa. Iksawa ng tubig grasya ng Diyos at natikuwing ang gabagin. Palakpakan pala na ikinagawang officers dahil okay, thank you. Ngayon kaalaman ni Knights and Maidens of the Blessed Sacrament and in Power. Kaya kayo makasalali, ni Paitungol, ni Regimenti, ni Asan at Tayo sa Damaniyo, Bangalang Panak Masarese, ni Katungkulan, ni Ipanibala, Kaya. Lumapit siya, Sige po, kasunod yan po na yung parang po ka rin kasunod yan. So, minsan pa, parang makakala na ang mga pipin. Kaya picture na, picture. At yung nag-eni, hindi mula, hindi katagal. Opo, Padre. Master Scribe, mausap nag-eni, Knights of the Blessed Sacrament, visitas
Palimpero. Lumapit po po kayo. Nais sa Blessed Sacrament, bisitas ni San Espiritu Labrador, lalo ng pamangkulang Brother Aidan Bagal. Nais sa Blessed Sacrament, bisitas ni Swat, lalo ng pamangkulang Brother Anthony Librado. Nais sa Blessed Sacrament, ni bisitas ni Arabia, lalo ng pamangkulang Brother John Kenneth Ogalate. Nais sa Blessed Sacrament, ni bisitas ni San Nicolas de Tolentino, lalo ng pamangkulang Brother Justin Nikian. Ngayon, pagpunod na kayo, makasadya ang pagkatang may katutunan ng kautusan ng kongregasyon sa Privileges, ingay sa Benes sa Blessed Sacrament. Opo, tabi ng alam ng Diyos. Ingay, naluduran ko kayo na lalaki kayo walang usandok, magsukuyo, inalta. Opo, kusang luping lalapit Padre. Ibigay mo. Bago yun, at alastasyon ng Pasalese, itutunan ang kailangan ni Mike sa Blessed Sacrament. Opo, bago ang palastas ng Padre. Mga ko kayong tukela, yan itutunan. Opo, pangako ni Padre. Ganyan. Ipasya tayo ang kailangan kasaltan na yan. Ikaw naman, Sa sa kasalanan mo, ingat ang Diyos, ikwang may payang tulo, magigawa ng bawat yato, iksad ang mayakin at yamayaki. Sasakta tayo ng Panginoon Panginoon Yeso Cristo, anak ng lupong ng Diyos. Iba'y pinigpapayo ng isang ng panahon, in Diyos, iba't in Diyos, sana, iba't sana. Diyos ako, iba't in Diyos ako, pengalang imewa. Kapatid ng mga Diyos ng ipa at ng kapamilatan ng libuhay sa lahat para kay natamang tao, para kay kaligtasan ng tao. Hindi kaya iba't dalawa, ikatawa ng tao, ng kapamilatan ng Espiritu Santo, Imbilay Maria, may tao. Ipawag Cruz ko, itang mga paglalang ng bayan, Poncio Pilato, binasaya ang minutot at sinubiyang hindi at mga ang pagkarin at sulatan. At ito'y kasyadono, makalukot ko na ang pagpapasabali ang lahat, tigligay ang pagpungkarin ng gabi ang ngayang labi, at tigligay ang kayarian ng pagpusan. Sasapat tayo ng Espiritu Santo, bigo at pagkalubi, pamilibutan ng ipakat nila at gawin pa at nila biyag ng sanwa at ipalagayan. May karamihan ng kapamilatan ng propeta, sasapat tayo ng Pedro Mabanal, Katoliko, at Apostolikong Iglesia. Kapasya ko ng Pedro Mabilang pamatawad ng kasalanan at parayang ulang ibang kasubayo ng iyang magiging
benedisyon mo, kay Espiritu ni magalang kasiwan, ng tawayan mo, ikalang obrang makapanilig, ikalang alta, mga tayo mo, ikalang balik, ikalang pamilya mo, ikalang Espiritu ni kasaltan kaya ng tulod, ipa, pupurian na ang pasalamatan, ikapanalaman ni Kristo ng buong ilo, ikalang ng Espiritu, ni katutuan ngayon at ipagtukol magaman ni Alam. Amen. Untuk kay pa, ikaw anak, talaga na po ngayon, kaya magdala, kaya kalakala, kaya anak. Let ang knights and agents pumunta kayo para kung may naging